Hello, hello mga ka-Tres Marias, mga ka-farmers. Ipapakita ko lang po sa iyo, ipiplex ko lang po ang mini farm ng aking ka-Tres Marias number 2. Ito po ay mga pichay na kanyang tanim. So, ayan po guys. Ang tataba po ng pichay, ang lulusog. Ang sarap po niyan ilagay sa sinabawang isda o karne, sinigang. So, ayan guys. Marami na po ang napagbigyan yan kung saan-saan ang kusina na nakarating yan. Yan guys, kasi pagsipag lang tayo, lalo na sa panahon ngayon. Hindi na tayo bibili sa palengke. Ayan guys, ilalagay na sa sinigang na baboy. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. Thank you so much guys!